Yeah. Ayo lagi. Let's go. One culture. That's why they do that. Macet. Makanya ko lahat. Sarang sana ito asik. Ada problem. Coba. Yeah. Hindi ako. Yeah. Go. Bisa nagkakabayo ko na iba. Hindi ako. Bisa nagpapasa ako. Hindi ako. Hindi ako. Kuya may abyan, galing sa iba. Diskarte ko, siya ginawa. Ang ilang sekreto para hindi malapa. Hindi magako. Ako kabes, siya ang nadapa. Sa iyang na business, siya isudan. Siya gisindihan, pero hindi ka malala. Yeah. Diskarte ko. Hey. Bisa na doon ang ako, hindi ako. Sino gusto na? Yeah, that's right. Bisa nagpapang masakit. Yeah.
Teach that booty over here.